When there's no more hope is left in me, I can see what comes. Magandang araw sa inyo lahat. Ang ating video ay patungkol sa prutas na papaya. At aking vlog ito dahil sa isang napakagandang benefits na ibinibigay sa atin ng papaya fruits. Especially lahat naman ng gamit ng ito ay may contain na gamit. Ang papaya contains high level of antioxidant vitamins. Vitamin A, Vitamin C, and Vitamin E. Diet high in antioxidant may reduce the risk of heart disease. The antioxidant prevents the oxidation of cholesterol. When cholesterol oxidizes, it's more likely to create blockage that lead to the heart disease. Ang isang benepisyo ng papaya sa katawan ng tao, madalas kapag ang tao ay hirap sa pagdumi, papaya lang ang solusyon dahil sa taglay nitong fiber. Sumisipsip ng toxin sa colon na maaaring maging sanhi ng cancer. Ang bunga ng papaya kapag hindi pa hinog, pwede mong gawing gulay, pansahog sa tinola, pwede mo ring gataan at ang gulay. At pwede mo ring gawing panghimagas o atsara. Ang dahon, pwede mo ring gawing gamot. Papaya is loaded with antioxidant that can reduce inflammation, fights disease, and help keeps you looking young. Papaya is a tall herbaceous plant in the genus Carica. Its edible fruit is also called papaya. Ang papaya din is good for skin. Being a good source of vitamin A and papain, it helps in removing dead skin cells from when applied. Pampaputi. Papaya leaves can be used as medicine as a natural therapy. For treating diabetes, studies have found that papaya leaf extract can improve blood platelets level in people with dengue fever. Ito ay isang papaya na aking in-order para itanim. Ito ay yung papaya red fruit. At yung mga nakita mong mga tao, sila yung nagpo-produce ng papaya. Ibinabahagi nila ang mga buto nito, papayang ito, para dumami at napakaganda ng kanilang layunin. Ito nga ang butong ito ay libre lang. Ang babayaran mo lang dito ay yung shipping or yung pag-deliver sa iyo. Yun lang ang babayaran mo. But ibinibigay nila ito ng libre mula doon sa papayang maliliit pa pero napakarami ng bungang ibinibigay. Makikita nyo sa sample na ito ang papayang tinanim nila. Mga maliliit lang pero marami na siyang bunga. May kasama din siyang inilagay na fertilizer. Yan, may sample lang naman sila. Ilan lang yan. But it costs only how much lang. Mura lang naman yan. Shipping yan. Only you can do is orderin mo lang sa kanila at padadalhan ka naman nila. Thanks a lot sa nagbigay nito, ang red papaya fruits na kanilang ibinigay sa akin. At itatanim ko ito. May sample din ako ng papaya, nakita niyong nakatanim. Yan, nahilig kasi ako magtanim at yan ay aking inaalagaan. Marami pa akong mga tanim doon. May saging din at may mga luya. Iba-ibang klase ang aking tanim. But it is a parking lot na yung mga tabi-tabi lang noong parking lot na yon ay aking pinagtaniman. At makikita ninyo na nakakatuwa ang mga pananim doon.
Ang lahat ng ito ay ginagawa ko at ma-share lamang sa inyo ang pagtatanim ng papaya. It's fun ng pagtatanim. At hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa inyong lahat.